Kasama nyo sa pag-unat Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning Call! Dagul, at si Tita Morning, Tits! Tanya sa Feel Good Morning! Ang kulo, cool ba? Ayaw, Call. Sa'yo pa, Call. Dear Call and Tits. Ako po si Grace ng San Andres Public Market. Single mom katulad ni Tita Tanya. Isang tindera po sa ukay-ukay. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking kwento nung nagsimula akong magtinda. Napakababait po ng aking amo at parang anak na talaga ang turing nila sa akin. Kaya pinag-aral po nila ako at naging working student ako. Subalit, biglang nasira po ang mga pangarap ko. Nung ako ay umibig kay Eman, na isang kwek-kwek vendor. At ganito po ang aking kwento. Okay kayo dyan, okay. Merta 50 na lang. Pasok mga suki. Presyong Divisoria. 10, 10, 20, 30 at iba pa. Mars, Mars. alam mo, Ano yun, Mars? gusto talaga kitang magkaroon ng magandang future. Kasi ang galing mo talaga kumanta. Parang nakikita talaga kita na mag-artista talaga. Ay, nako, Mars. Mars, yung mga kinakanta mo dito sa tindahan natin sa Ukay-Ukay, gawin mo siya sa TikTok para mag-trending ka. Ganun ba yun? Oh, may filter naman dun eh. So kahit pangit ka, magiging maganda ka dun sa TikTok. Mars, napaka-harsh mo, Mars. Hindi kasi kaya ako kumikinis dahil dun sa filter na TikTok. Filter na TikTok ba yan? Filter to. Ay, may sir. Sir, bili ka na, sir. 50 na lang yung 50 na lang shorts, po sir. lahat. All po. Ano yun? Everything is under 50. Everything is under control and under 50 pesos. Yes, lahat po 50 na lang. Lahat po na nakikita nyo. Pero kaya, ano dito yung brief? Ay, Mars, bigyan mo ng brief. Meron po, sir, pero yun, mas mura po yun, 5 lang. Tapos isang dakot, 5 pesos. Isang dakot na gano'n. Isang dakot, limang piso 5 lang. pesos lang. Parang, Mars, makakuha samahan ng niyo si 5, sir. parang piso na lang yung brief. Oo, sir. Ay, kailangan ko ng brief kay... Wala po kayong suot ngayon? Wala akong suot ng brief. Patingin nga po. Tignan mo, ipakita ko. Wala akong suot ng brief. Joke! Parang lato-lato Mars, Mars, filingero naman tong customer natin kahit naman Sige may na, brief yung kakilala natin eh. Umaalog naman yung lato-lato ng mga... Bigyan na natin to. Sige, sir. Mars, ikaw na mag-assist sige, dyan kasi may sige. paparating na customer pa eh. Dito ka na, sir. Dali ka dito, sir. Hello po! Nabibili po ako ng okay. Gusto ko po yun na nagtitinda yung po si Ate Babading. Ako! Ate! Ikaw naman na mag-assist dito, Mars. Sige Mars, ako muna kay kuya ha, sa brief. Tita o kuya? Tita, syempre! Tita, kasi po ni birthday ng crush ko sa school. Uy, bata ka pa. Nag-crush ka na? Ikaw din po, nang bata ka, nagka-crush ka. Palibasa, walang nagka-crush back sa'yo. Uy, palaaway na ba? So, sa'yo maraming nag-crush back. Marami po. Halata. Hindi po. So, birthday po nung nika-crush ko sa ano po kayo maganda kasi 50 lang po yung pera ko eh. 50 lang. 50 lang po. Ano po maganda nireregalo? Ito, shorts.
Pangit po eh. Gusto ko po yung bago. Hoy, ukay-ukay to! Saan ka kukuha ng... Walang brand new sa ukay-ukay! Pero boss, meron po doon sa kabilang ukay-ukay, may tag pa. Ay, di doon ka bumili! Ha? Bakit niyo po niya-away ang bata? Child abuse po yan. Uy, Ineng, ikaw yung unang pumunta at nang away dito sa Balibarte ko tong ukay-ukay na to. Tapos ngayon, pag sinasag... sige na, huwag ka nang Ito po umiyak. sa CCTV na niya-away niyo ang bata. Well, ikaw naman party to, ha? I love you, you love me. Luma po yan, Cocomelon na ang uso. Sige po, entertain. Coco Melon! Tita, yung mga suot niyo po ba? Okay din yan. Hoy, ba't ka nang alam? Diyos ko itong batang ito. Pamili ka na ng shorts yan, pang regalo. Mars, tapos na ba? Mars, palisin mo na itong batang ito, Mars. Baka ma-child abuse ako dito, Mars. Tita, ang ganda niyo naman po. Tita, ano po pangalan niyo? Grace. Ang cute-cute mo naman, baby. Maganda talaga ako, ha? Ano niyo po siya? Katulong niyo po siya? Baka walang hiya ng batang ito. Para ate niyo po siya o lola? Alis na nga po ako. Mga walang kwenta po yung nagtitinda dito. Bastos na bata to, ha? Alis na po ako. Mars, hayaan mo. Pag bata, huwag mong papatulan. Maaano ka. Mars, na-hybrid ako sa batang yun. Palagi Hindi na lang. hindi ka bibiyayaan ni Lord ng anak. Mars, hindi naman talaga magkaanak pag wala akong matres. Ang sinasabi. Pag nagkaanak ako, Mars, delikado. Bakit? Sa likod ako bibiyakin. Salamat na lang. Pero Mars, Mars, ang dami natin benta today. Uy, Mars. Wow. Mars. Hi. Hello. Di ba ikaw yung nagtitinda ng... Eman. Eman. Eman pala. Eman. Ay, may dala pala ako para sa'yo, kwek-kwek. Ay, meron din para sa'yo, Trixie. Para sa akin yan, ang dami naman. Oo, bagong luto ko pa, mainit pa, oh. Wala, ang daming Sandali. pipino. Bakit 5 sa kanya? Sa akin, 1 lang. At saka ang lamig no sa akin. Parang bahaw na to. Eman, salamat sa effort mo ha. Lagi kang nagdadala ng pagkain para sa akin. Siyempre, ikaw pa. Para sa'yo yan, Thank you. Tsaka may ano pa yan, Grace, may pipino. Oo nga Tsaka eh. guso. Alam mo, guso, Oo, yung gusto. green. Oo. Ang sarap talaga. Alam mo, ikaw ang pinakamasarap maggawa ng sausawan ng kwek-kwek dito sa purok dito. Dito sa ate, dito Sa- sa palengke na oo, nandun sa kasi nag-ano ako. Ako mismo gumagawa ng suka. Alam ko naman yun eh. Diyan mo nga ako napaibig eh. Ka talaga. Sana nga. Saka pala, kainin mo yan, ha? Oo. Saka bibiling ko yung shorts. May pinareceive ako sa'yo, di ba? Yung Oo, tag 50. andyan na, ready. Alam mo, nilaban ko yun kasi alam kong hindi ka naman naglalaba. Kaya, Ay. kasi wala kang time Nakakahiya maglaba eh. naman. Alam mo, gusto ko kasi kitang asikasuhin eh. Ikaw talaga. Sige, salamat na. Basta, yung usapan natin, ha? Kita tayo. Mamaya, daanan mo ko. Baka pwede bukas. Bukas, sige. Ano, okay lang sa'yo? Papaalam ako, ha? Kay Ate Cecil. Sige. Salamat. Una na ako. Mars. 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 Huwag kang kumpiyansa dun, Mars. Iba yung kutob ko sa lalaking yun. Mars, wala ka na magagawa kasi kami na eh. Ano? Ang bilis mo namang bumigay. Mars, Sinagot mo na agad, di mo pa kilala yung tao. Mars, kilala ko yung lagi yung nagtitinda dyan ng quick-quick. Oo, alam ko, pero bakit parang bigay todo ka agad dyan sa... Kasi Mars, hindi na pinapatagal para magkaalaman na kami ng ugali kung kami ba para sa isa't Mars, isa. nag-aaral ka pa. Di ba sabi mo, kung yung ngayon at bukas parehong sagot, Yan, sagutin sinabi na. niya yun? Hindi ikaw. Ako ba yung nagsabi niyan? Kalimutan mo na yung sinabi ko. Mars, Mag-aral diba? ka muna. Mars, kaya ko naman pagsabayin yung pag-aaral, tsaka yung pagtitinda, Ay, naku, at Mars. tsaka pag-boyfriend. Inspirasyon ko lang naman si Arman. Ay, si Eman. Man, sino namang Arman yan? Diyos ko. Kung Si talaga. Eman.
At kahit ilang discouragements at pagbababala sa akin ng aking Mars na si Trixie, na manloloko at notadong babaero si Eman, wala mas lamang po ang humaling ko sa kanya. Grace, Eman? buti nandito ka. Gusto ko rin sabihin sa'yo na sana pumayag ka. Dito ka na tumira sa akin. Paano yung pag-aaral ko? Pag-aralin kita. Kaya mo? Kaya ko yan. Para sa'yo. Promise, Eman. Pangako ko sa'yo. Ganyan kita kamahal. Ganyan mo ako kamahal. Pag-aarali mo ako. Oo. Ano, mahal mo ba ako? Mahal na mahal kita, Eman. Kaya handa akong isuko lahat. Gusto ko man lahat sa akin. Isusuko ko lahat sa'yo. Ikaw na bahala. Eman. Eman. Wait lang. Bakit? Wala na akong panty. Ha? Eh di mas mabuti. Ikaw ba? Wala rin akong panty. Eman naman Joker. Kaya ako na-inlove sa'yo kasi Joker Tama na. Maluoy ka. Hindi ka na dito. Di makatulog. Ano? Sabay tayo, darling. 1, 2, 3. Ano? Isa pa. 1, 2, 3, 4. Darling. Tayo. Hanggang to lang. Hanggang to lang. 1, 2. 2. Ano? Ano? Paano pag-aaral mo? Paano ang pag-aaral mo? Yung lalaking yun, diskumpiyado kami sa itsura ng Diskumpiyado iba kami na sa yun. itsura ng... Kasi ang galing manusok ng quick-quick. Kaya nga baka yung kwek-kwek ko noon marami nang nakatikim. Kanor, payuhan mo yan, yung anak-anakan mo. Grace. Tita, ate, kuya, pasensya na po kayo, pero pangako ko po, sumpa ko po sa inyo, tatapusin ko po ang pag-aaral ko kahit magsasama po kami ni Eman. Please po, payagan niyo na po kami na mag-live-in na kami. Kasi po pag-aaralin niya daw po ako at saka... Naniwala ka naman. Opo, di ba gano'n naman po yung mga lalaki? Ay! Nadamay na naman ako. Di ba po? Kayo po ba hindi kayo naniniwala? Hindi ako niwala sa kanya kasi loyal ako sa ate mo. Alam ng ate mo yan, di ba, darling? No comment. Ano? Ang bida ngayon ay si Grace kaya at nga si Eman. sinasabi ko. Huwag mong ibibida mo na sarili mo. Wala Diyos naman ko. ako sinasabi, darling. Mapunta na naman to sa akin ngayon. Kaya sabi ko sa iyo, Grace, sayang, nag-aaral ka pa. Kaya nga. Tapusin mo na lang muna kung gusto mo mag-asawa. Pag natapos mo yung pag-aaral mo, wala nga lang sa iyo. Kuya, kasi hindi pa naman po kami mag-aasawa. Live-in lang po muna. Kumbaga, ko. testing lang po. Break-in lang po. Diyos ko, ginawa mo pa. Ginawa mo pang highway yung ano mo. Ano po, pero promise po, Ginawa sabi mo po, pang highway yung... ano po, pag-aaralin niya daw po ako, promise daw po. Ay nako, alam mo si Kanor noong araw, nangako din yan sa akin na siya ay magiging loyal, hindi titingin sa iba. Sandali, darling. Hindi ako yung pida dito. Oo nga pala. Tama Baka na. mapunta na naman sa iyo. Basta sabi namin sa iyo, Grace, kung ikaw ay desidido na, wala naman kami magagawa dahil buhay mo yan. Ikaw ay matanda na, di ba, Kanor? Matanda ka na. Alam ko yun. Di kailangan ba bang i-memorize yan? Hindi, sinasabi ko lang na kung yan ay may isip na ng kanya. Ako, yan ang gusto mo. Palayain na natin. Basta, kung may problema ka, huwag ka mahihiyang lumapit pag pera kay Kuya Kanor mo. Pag love life sa akin. Ganun ba yun? Grace, pag umalis ka dito, huwag ka na talaga lumapit. Ha?
Saya ko na magkasama na tayo. Eman, Mahal na mahal kita, Grace. mahal kita. Mahal na Tuparin natin mga pangarap natin. Oo naman. Thank you, Eman. Salamat, Grace. Nagkaanak po kami ni Eman. Ngunit ang masaklap na hinto po ang aking pag-aaral. Akala ko langit, hindi pala. At eto pa po nalaman ko na may anak din siya sa probinsya dahil may mga naka-live-in din siya doon. At ang masakit, palagi siyang tumatawag sa mga ex niya at sa mga anak niya para magpadala ng pera. Siyempre. Mga anak ko yun eh. Ano gusto mo? Hindi ako susuporta sa kanila? Ha? Kahit ganito lang yung hanap buhay ko. Eman, makinig ka sa akin. Sabi mo single ka. Sabi mo pag-aaralin mo ko. Tama yung anak natin umiiyak. Yung anak natin, hindi nakukumpleto ang gatas. Tapos nagpapadala ka sa mga anak mo doon sa probinsya. Anong kinabukasan namin ng anak mo sa'yo, ha? Hoy, Grace. Anak ko rin yung mga yun. Single ako kasi hindi naman ako kasal sa kanila. Kami na lang yung piliin mo kasi. Ikaw nga pinili ko, di ba? Pero wag ka na magpadala doon. Kulang na nga eh. Kulang na nga yung kita mo. Di mo na nga ako nakapag-anos. Sabi mo Hindi ba pwede? Sige, hiwalay na tayo. Ayoko na. O di sige! Hiwalay na talaga tayo. Ayoko na, Eman. Ang sakit na ng ulo ko sa'yo. Ang sakit na ng puso ko. Ayoko Wag mo akong takutin kung yan ang gusto mo. Sige! Ayoko na! Hiwalay ko, hiwalay! Ayoko na! Ate, kuya. Kawalang hiya talaga ng ina na yan. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ate, patawarin niyo po ako. Ay, Grace, pinapatawad na kita. Sabi ko naman sa'yo, pag may problema kayo, lumapit ka lang sa amin. Kailangan mo ba ng pera? Opo eh. Magkano? Bali, 15,000 lumapit sa po. akin. Wag lumapit sa akin. Kanor, sabi natin ay dadamayan natin kahit di natin anak yan. Sige, ganito. Pag-aralin ka namin ulit, ha? Talaga po! Thank you po, Kuya Kanor! Salamat Basta, po! Ang bait niyo po pangako kahit mo- babaero kayo! Hoy! Binabawi ko na. Binabawi ko na. Hindi mo, joke lang! Kasi pag-aralin kita, ibalik kita sa kinder. Ay, nagbibiro lang yan. Kami nang bahala dito sa bata. Gusto ko rin naman ng bata. Tukoy. Salamat po, man! Ang bait niyo po talaga! Sana po wag muna kayo kunin ng Panginoon! Si Bako! Sila